ba yung mama mo? Shoutout sa nanay ko. Shoutout sa Baliwag. Papayaran ko na lang yung helmet ko sa kanya. Ganda. 1, 2, 3. Okay, next. What's up guys? Welcome to my vlog. For today's video guys ay pupunta tayo ng Dingalan. Ito ay rides ng WCP Team Pangasinan. First time akong makasama sa ganitong rides. Sulit pala at napakaganda. Maganda na yung tanawin at maka-experience ka pa ng mga ganito. Hindi man tayo biyasa sa pagmamaneho, pero dahan-dahan lang tayo dahil makarating din naman tayo sa patutunguhan. At dito ay napakaganda yung paligid, maganda yung tanawin. Buti na lang ay mainit, maganda yung panahon, kaya nakikita talaga natin yung napakagandang paligid, lalo na yung kabundukan. Kung napapansin nyo guys ay napakalawak ng ilog, kaya maganda yung maligo ka dito. Siguro maraming naliligo dyan dahil malinis naman yung tubig at marami ding kubo-kubo sa gilid, kaya siguro ay maraming naliligo dyan. Hindi lang natin alam, pero sa palagay ko ay maraming pumupunta dyan at naliligo. So dito ay pinabaybay natin yung daan. Dito walang ulimpisahan yung pagbibideo guys dahil kanina ay nung umalis kami ay madilim pa, kaya kung napapansin nyo ay dito ko na lang ulimpisahan yung pagbibideo dahil yung camera natin ay hindi pa masyadong maganda, kaya maganda yung maliwanag na para makita talaga natin yung kagandahan ng paligid. So dito mga lodi ay huminto muna kami at mag stop over dahil yung lugar na to ay Gabaldon na pala, Gabaldon Nueva Ecija, at hinto lang dito at magkunting picture lang para kapagpahinga at makapag video din. So dito ay bibidyo muna tayo sa paligid at yung kasama yung mga motor natin at mga kasamahan. At dito mga idol ay napakaganda yung lugar ng Gabaldon at marami ding huminto ng mga riders dahil napipicture din sila. At pagkatapos ng arko ng Gabaldon, dito naman tayo sa arko ng Dingalan. Hindi na natin sinama yung pag-bibiyahe dahil tatagal na tayo mga lodi, kaya diretso na lang tayo dito sa arko ng Dingalan. Napakaganda at yun mga lodi ay may human drone tayo dito. Magaling din yung tao na nag-video dahil siguro sanay na siya sa paggawa ng ganitong video dahil pasyalan nga naman to, kaya maganda din yung pagkakakuha niya. At pagkatapos namin mag group video doon sa Dingalan ay dito na naman tayo sa view deck ng Dingalan, yung tanaw natin yung dagat, at mamaya maya ay pupunta tayo sa bundok
At doon na talaga yung mismong tambayan ng namamasyal dito sa Tinggalan. At dito mga lodi ay naglalakad na kami. Medyo malayo-layo din yung paglalakad. So dito ay yung kasama ko muna yung naghawak ng video at yung may mga tao din doon na pumupunta at binibidyohan niya at nakiki-shout out. Kaya tuwang-tuwa din yung mga namamasyal dahil yung kasama namin ay magaling mambula. Kaya siya yung naghawak ng camera. So dito ay paakyat, medyo malayo-layo pa, pero sulit yung ganda na pamamasyal dito. Yun nga lang, may bayad. Yung magbayad ka sa tour guide, tapos sa parking at entrance. Ganun na naman talaga kapag may mga pasyalan, kaya may mga bayad yan para mapanatili nila yung kagandahan ng paligid, para marami pa rin mamamasyal. Medyo malayo-layo din mula doon sa baba. Maglalakad ka pa ng mga 3 minuto siguro bago ka makarating sa taas. Yung tour guide natin, wala. At kung may bala kayo na pasyal dito mga lodi, ay pasyalan nyo na. Talagang sulit yung pagpunta nyo dito dahil makikita nyo yung kagandahan ng tanawin. Tanaw mo yung dagat. At pwede kayo mag picture o kaya Malapit na po. mag pamilyang banding Kami na. kasama yung mga pamilya nyo. Malapit na. Kung may mga sasakyan kayo, mas maganda na para marami yung makasama at makikita nila yung kagandahan ng Tinggalan Building. Kaya pa sir. Kaya pa. Medyo nakakahingal mga idol dahil mataas nga naman. Yun, dito na tayo. Land, please, save Earth. So dito mga lodi ay dito na tayo sa building ng Tinggalan. Sama nila kami, iniwan nila kami. Iniwan kami ni ating tour guide. Dito. Wala kami extra helmet. Ganda dito guys. Sir, ano ba masasabi niyo sa ano? Sir, nagdaanan niyo sir. Mental. Pagod. Tulog sa pagod ah. At marami din silang mga kubo-kubo na pagtatambayan dito para masakaling kumain kayo dyan,
magmerinda ay pwede kayong magtambay. Free na yan, wala nang bayad, ay nakapagbayad na tayo ng entrance lang at saka yung sa tour guide. Kaya kapag lang. Ano pangalan mo to? Genesis? Sa pangalan ko, ano, isa din. Galing double din. Kaya yung vlog niya. Tanaw mo yung dagat dahil nga nasa itaas tayo ng bundok. Napakaganda, sulit na sulit talaga. Malayo man pero sulit pa rin. At dito ay pupuntahan natin yung mga kasama natin na nagpipicture at nagbibideo din. At yun know, may yung nagpipicture pala at nagbibideo, yan yung tour guide namin. Napakaganda yung panahon at sulit na sulit talaga. At yun lang guys, maraming salamat sa panonood. God bless you all. Thank you.